ate, halos nasa kalagitnaan na tayo ng buwan ng Oktubre. Ilang buwan na lang, bagong taon na naman. Napakabilis lumipas ng panahon, di ba? Total, paparating na ang mga holiday seasons. Samahan niyo akong bisitahin ito Asog Vineyard and Agri Resort na maaari ninyong isali sa maaari ninyong puntahan this upcoming holiday season. Madya na! Tagos na! Ready your OOTDs, mga kuya mga ate, and bring your camera to capture relaxing yet Instagram-worthy moments. Pagpasok mo pa lang, mararamdaman mo na agad ang pagsalubong sa'yo ng preskong simoy ng hangin. On the right side, as you enter the gate, makikita mo ang bahay ng mga kalapati or the dove house. Ito rin ang unang spot kung saan pwede kang makapag-picture takings. Sa left side naman, ay bubungad naman sa inyo ang vineyard. Hindi nyo na kailangan pa bumiyahe ng pagkalayo-layo para sa vineyard tour experience dahil mayroon yan dito sa atin. Sayang nga lang, dahil katatapos lang ng harvesting season, kaya hindi na namin naabutan pa ang mga actual na grapes. But worry no more, dahil ang sunod na fruiting stage nito ay buwan naman ng Disyembre, kaya magiging sulit din kung magbabala kayong mag-spend ng holidays nyo dito. Welcome to the greenhouse! Narito naman ang mga cuttings na produce mula sa vineyard. Makakakita ka rin dito ng mga koi fish na tiyak nakagigiliwan, lalo na ng mga chikiting. The resort aims to recharge our positive energy mula sa ating busy at madalas na stressful city life. Ang lugar na ito ay nagbibigay ng all-pack na farm experience. Para lalong makumpleto ang experience nyo sa lugar na to, pwede din kayong mag-staycation sa kanilang farmhouse. Wala akong masabi dito kundi wag na wag nyo itong palalampasin dahil lakas maka-European countryside house ito, para ka na din nag-ibang bansa. Sa gabi, pwede din kayong mag-bonfire with friends and family at sulit din ang amenities at mga inclusions nila rito.
Open din ang kanilang livestock area para bisitahin, kung saan naroon din ang mga karaniwang hayop na inaalagaan sa isang aktwal na farm. Higit sa lahat, ang isa sa bida sa lugar na ito ay ang kanilang napakalawak na swimming pool. Meron din sila ditong bagong gawang love lock station gaya ng mga nakikita natin sa pinapanood natin K-dramas. Kaya pwede kayong mag-iwan ng long-lasting memory dito sa lugar na ito with your opa. May iba't ibang klase ng accommodation sila bukod sa farmhouse, gaya ng open cabanas, open tent, at private room. Ang nature experience na ino-offer ng napakaganda at tahimik na lugar na ito ay worth it with its reasonable price. Kaya mga kuya at mga ate, bisitahin niyo na rin ang Aso Vineyard and Agri Resort.